Hi sa iyo na nanonood ngayon, ako si Jay, isang self-taught artist. At ngayon gagawa tayo ng isang commission charcoal portrait. Magbibigay din ako ng tips para sa mga nagsisimula pa lang sa field na to. So huwag kalimutang mag-like and subscribe at i-hit ang notification bell para updated ka sa mga videos namin at gagawin pa namin mga tutorial vlogs. I-share mo na rin to sa mga kaibigan mo para matulungan natin sila. Tara, magsimula na tayo! JayLyn Vlogs.
Thanks for watching guys. Kung may gusto kayong content na i-feature namin sa next vlog, i-comment nyo lang sa baba. Saka gumagawa rin pala kami ng mga charcoal painting, mga caricature, at iba pang at ibang klase. Gumagawa rin pala kami ng mga charcoal painting, mga caricature, o kahit anong klaseng paintings. So for more information, check the links below. So check nyo rin ang iba ko pang videos na nasa screens. Yan muna sa ngayon, hanggang sa susunod na vlogs. Bye!